Good morning po sa lahat at ito naman po si Pinoy Peña na laging nagpapasalamat sa mga nanood ng ating video at siyempre doon sa mga nag-likes at doon sa mga nag-subscribe. Salamat po uli sa inyo at hindi po kayo nagsasawa na kapanonood ng ating video. At siyempre marami rin tayong matututunan at natututunan sa mga video natin. At ito na nga po, inabutan na nga po natin si Brother Noel na nag-prep na siya sa ating lalagay na backsplash. At ang ginamit po ritong pandikit ay ito po ay contact cement para po itong rugby na kulay puti. Tapos pag natutuyo po ito ay halos ganun po ang suma na rubberize po pag natuyo po ito. Ito pong pandikit nito ay nabibili lang po sa local hardware na po ay nakalagay sa bucket na siguro po nasa 2.5 gallon po lamang. Pero nakakamura kasi pag bibilihin yung malaking bucket kaysa yung maliliit na bucket, kasi po yung maliit na bucket halos po half price, yung kandidat ng ating malaking bucket halos 3 po na maliliit na bucket. Kaya po mas makakamura pa po kayo pag yung malaki na lang ang bilhin. At ito na nga po, in-install na nga po yung ating malalaking tile doon sa harapan po ng lutuan. At ito po ang gusto ng may-ari at ito ang style na gusto niya. At syempre po yung nag-design nito at saka yung namili ng ating mga tiles ay yung may-ari po ng bahay. At ito nga po at maganda po yung napili niya. At kung makikita nyo nga po, nakasabay din siya sa kulay ng ating cabinet. At siyempre ganon din sa ating mga tiles. Ito pong tiles na maliliit na ito ay tawag po dito ay subway tiles. Ito po ang karamihang uso ngayon na ginagamit sa mga backsplash o kaya sa ating mga kusina. At ito pong tiles na to ay makintab po at madali pong linisin pag kinapitan po ito ng mantika o kaya talsik ng anong pagkain. Nang mailagay na po yung ating countertop, doon na rin natin po ipinatong yung ating tiles para alam po natin na yung countertop ay level na. At syempre bago natin ilagay yung ating tiles, na siguraduhin natin na yung countertop natin ay level. Kaya po ipinatong na lang po yung install nating tiles dito para po alam nating level yung una at yung susunod na tiles. At yung ating spacer ay hindi na po nilagyan ito dahil ng yun po ang gusto ng may bahay, na yung spacer po nito ay as much as possible ay maliit po lamang. Kaya minaigi pong hindi na po nilagyan ito ng spacer. Yung ating contact cement po na ginamit dito ay nakahagod na po siya doon sa wall. Kaya ang ginawa natin dito ay lagay na lang po ng lagay ng sa ating mga tiles.
At ito po naman ay medyo may katagalan ding natuyo, kaya meron po tayong time na maglagay. At syempre po, bawat lagay po ng tiles ay ating pong dinidiinan ng kaunti na pumantay po doon sa ibang nilalagay na tiles. At kung mapadiin man ng konti, ating alisin ulit at ulitin at dagdagan po ng adhesive o kaya pandikit. At syempre po, kung meron po kayong mga comment dito na paglalagay ng tiles, at sa susunod po na ating mga video na kung paano naman ito pinuputol yung mga tiles, at ipapakita po natin ang pagputol. At yun po ang mga susunod na i-demonstrate natin. Ang pag-install po ng ating backsplash ay medyo madali lang po. Ang mahirap lang po ay yung kung nasaan po ba yung ating tile cutter. Dahilan po na kung halimbawa ang tile cutter natin ay nasa labas dahil po ito ay may tubig, ito po ay medyo mahaba yung lakaran pabalik-balik dahil sa medyo maliliit po itong tiles, at ang putol nitong mga tiles ay marami, kaya po marami pong naaksayang oras dito sa paglalagay po ng tiles, dahil sa bawat halos ng kanto kailangan pong putulin. At siyempre sa isang tiles minsan hanggang 4 ang putol, lalo na po sa mga kantong medyo marami pong mga kanto-kanto at hindi po siya single cut lamang. At ito na po yung pangalawang araw ng paglalagay ng ating tiles. Medyo inabot na po ng kahapon dahil sa dami po ng cut, at syempre sa dami po ng lagay nitong tiles. At syempre kailangan po nating hintayin matuyo yung nasa ibaba, at lalo na doon sa may harap ng lutuan, at doon po ay mataas. Pag dito po sa mababa, maayos lang po na tapusin ito ng hanggang sa 5 hanggang 8 palapag. Pero po pag mataas na po doon, mas maigi pong pinapatuyo yung nasa baba muna bago po kumpletuhin po yung nasa taas.
At kung makikita nyo nga po dito, yan po ang pinili ng may bahay na ilagay doon sa mga ending o kaya sa dulo ng mga tiles para naman po ay magandang tignan. At ito po ay gawa sa aluminum po. Ito na nga po yung ating tiles na papunta po doon sa harapan ng lutuan na marami po talagang putol ito. At hanggang sa taas na bawat kanto may pabilog, mayroon ding pa-straight at kung ano-ano pa. At syempre po, pagkatapos po natin install yung tiles, yung lahat po ng tiles, ito po ay maghihintay pa uli tayo ng isang araw o kaya 24 hours para naman po matuyo yung ating adhesive sa ilalim po ng o kaya sa likuran po ng lahat ng tiles. At bago po ating i-grout ito, kailangan po after 24 hours. At yan na nga po, kung makikita nyo po ay nakalagay na po ang lahat ng tiles. Ating i-grout na lang at yan na po ang katapusan nitong backsplash na installation. At syempre, muli po akong nagpapasalamat sa mga nanonood ng ating video na hindi po kayo nagsasawa. At syempre, huwag nyo pong kalimutang mag-likes at mag-subscribe. Ako po ay ito na naman po si Pinoy Peña na nagpapasalamat sa inyong lahat. Salamat po.